Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tuluyan ang namaalam si Don Pepe. Ano ang mangyayari? Malalaman pa kaya nila ang katotohanan? Magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangang tagpo sa abot kamay na pangarap Welcome to my channel, please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, sa Apex Hospital, bago tuluyang namaalan si Don Pepe, ay nagpakita siya kay Annalyn para bigyan niya ito ng babala na mag-iingat siya kay Carlos. At ganun din si Zoe na panaginipan din niya ang lolo niya na nahihirapan na siya. Nakarjack arrest si Don Pepe habang nire-revive ito at tuluyan ng namaalam sa kanila kaya nagluluksa ang buong ipek sa pagkawala ni Don Pepe, lalo na ang pamilya niya. Samantala, sa kulungan, gumawa ng paraan si Ninang para makausap niya si Moira dahil may ibabalita siya dito. Nagpanggap na maglilinis si Ninang ng kulungan kung saan nakabartuli na pa din si Moira upang mabigyan niya ito ng pagkain at ibalita kay Moira na patay na si Don Pepe. Laking tuwa ni Moira nang sabihin ito ni Ninang sa kanya dahil malaki ang pag-asa niya na makalabas ng kulungan kung sakaling hindi siya madidiinidak sa mga kasalanan niya. Napapangiti si Moira dahil nawala ang isang taong balakid sa mga plano niya at nakakaalam ng sekreto ni Zoe at Carlos. At isa na lang ang problema niya, si Dax. Kinabukasan bumalik si Ninang kay Moira para sabihin na lahat ng transaksyon na pinapagawa ni Moira sa kanya ay nahaharang dahil malakas ang kapit sa itaas ng sponsor ni Madam Lotus. At kahit anong gawin ko ay nalalaman nila, hindi ko na nga alam kung ano ang gagawin ko para hindi nila maharang pero sadyang malakas talaga si Lotus at si Giselle. Nainis naman si Moira kay Giselle dahil alam niya na binabayaran nito si Madam Lotus para pahirapan siya sa loob ng kulungan. Kaya sinabihan din ni Moira si Ninang na huwag ka mag-alala dahil may sponsor din ako at kaya niyang tapatan ang lahat na ibinibigay ni Giselle kay Madam Lotus. Sabi ni Ninang na nasa ambay ang sinasabi mong sponsor. Dapat ngayon humingi ka na sa kanya ng tulong para hindi na mahaharang ni Lotus ang mga transaksyon natin. Sabi ni Moira na paano ko siya makakausap kung nasa loob ako ng Bartolina. Kaya naisip ni Ninang nagawa ng paraan ang problema ni Moira. Sinabihan ni Ninang si Moira na ako na lang ang kakausap sa kanya nang sa ganun ay maiparating ko sa kanya ang gusto mong sabihin. Kaya ibinigay ni Moira ang kontak ni Carlos. Samantala sa East Ridge, nalaman na ng lahat ang pagkamatay ni Don Pepe, kaya nagpaabot sila ng pakikiramay sa pamilya Tanyag. Ikinanlungkot naman ni Chang Susan at Josa nang nalaman nila ang pagkawala ni Don Pepe at ganon din si Lynette. Kaya nag-aya sila na Josa at Chang Susan na pumunta sa Apex para makiramay sila kay Giselle. Sumabay na si Lynette sa dalawa dahil hindi pa pwede si Carlos dahil may meeting pa ito. Pagdating nila sa Apex na abutan nila si Annalyn at Robert na nasa chapel dahil sinamahan ni Annalyn ang tatay Robert niya. Nakita sila ni Annalyn kaya nagpaalam muna siya sa tatay Robert niya para salubungin ang nanay Lynette niya. Nilapitan ni Annalyn ang nanay Lynette niya at niyakap siya nito. Kinamusta ni Lynette ang tatay Robert niya. Sabi ni Annalyn na kinakausap ko nga po si tatay kasi hindi po siya nagsasalita mula kahapon. Sobrang lungkot niya nga po dahil hindi niya matanggap ang pagkawala ni Lolo at nag-aalala na ako sa kanya. Sabi ni Lynette na pupuntahan ko siya, kaya nilapitan at umupo si Lynette sa tabi ni Robert. Pero nakatulala lang ito at tumutulo ang luha niya. Sinabihan ni Lynette si Robert na nakikiramay siya at nagpasalamat naman si Robert. Naawa si Lynette kay Robert. At maya maya ay nagkwento si Robert tungkol sa papanya niya kung paano sila nito pinalaki at ang masasayang alaala ng papa niya na hindi niya makakalimutan na mas lalong nagpaiya kay Robert. Kaya inakbayan ni Lynette si Robert para i-comfort niya ito. Samantala, agad naman sumunod si Carlos kay Lynette sa Apex pagkatapos ng meeting niya. Kaya dali-dali siyang umalis. Ngunit nasa lubing niya si Irene sa hallway. Binati siya ni Irene pero hindi ito pinansin ni Carlos at dire-diretsyo lang siya. Nainis si Irene kaya pinigilan niya ito at tinanong niya kung saan siya pupunta. Sabi ni Carlos na pwede ba Irene saka na lang tayo mag-usap at saka yung perang hinihiram mo saka ko na lang din sa iyo ibibigay dahil nagmamadali ako. Pupunta ako sa burol ni Don Pepe dahil namatay ang lolo ni Annalyn. Sabi ni Irene na pwede ba akong sumama sa iyo? Sabi ni Carlos na hindi pwede dahil naandun si Lynette dahil ayaw kong mag-isip siya ng hindi maganda sa akin kapag nakitang kasama kita. Sabi ni Irene na tatakot ka bang malaman ni Lynette kung sino ako? Nainis si Carlos kaya sinabihan niya si Irene na alam na nilinet na ex kita. Kaya pwede ba? Huwag kang gagawa ng gulo. Sabi ni Irene na alam ba niya na kasal tayong dalawa? Dahil kung tutuusin, ako pa din ang legal mong asawa. Hindi na umimik si Carlos at iniwan niya si Irene. Ngunit hindi naman nagpapigil si Irene kahit sinundan niya si Carlos. Pagkarating ni Carlos sa Apex, hinanap niya agad si Lynette at sa paghahanap niya ay naabutan niya si Lynette na kausap nito si Robert sa chapel habang nakaakbay ito kay Robert. Hindi alam ni Lynette na nasa likod niya si Carlos. Habang si Carlos naman ay nakaramdam ng selos pagkakita niya sa dalawa. Hindi niya malaman kung magagalit ba siya dahil ayaw niyang isipin na ginagawa lang ito ni Robert dahil sa pagkakataon na patay ang tatay niya. Gusto niyang lapitan ng dalawa pero pinipigilan niya ang sarili niya. Maya maya ay dumating si Irene at nang hindi na malaya ni Carlos. At bigla itong nagsalita, ang sweet naman nilang tingnan, parang bagay sila. Napapangiti si Irene at sinabihan si Carlos na alam mo, iba ang pakiramdam ko sa kanila. Parang may kakaiba at ramdam na ramdam ko yon. Habang si Carlos naman ay nakatitig lang sa dalawa. Hindi niya ito matiis kaya nilapitan niya na ang dalawa at tinawag niya si Lynette. Napatayo naman agad si Lynette at sinabihan niya si Robert na nakikiramay siya at kinamayan niya ito. Nagpasalamat naman si Robert kay Carlos. Samantala, sa burol ng Diang Pepe, nagpunta ang lahat ng mga empleyado ng Apex at mga kaibigan nila. Nagbigay ng mensahe si Giselle para sa papanya at sa mga taong nagmamahal sa papanya. Habang nagsasalita si Giselle ay umiiyak ito dahil hindi niya matanggap ang pagkawala ng papanya. Kaya ipinangako niya sa papanya na hindi siya titigil hangga't hindi maparusahan ang mga taong nasa likod ng pagkawala ng papanya. Galit na sinabi ni Giselle na magbabayad sila. Gagawin ko ang lahat para mabigyan ko ng ustisya ang pagkamatay mo. At hindi ako papayag na hindi nila pagdusahan ang ginawa nila sayo. Habang nagsasalita si Giselle sa upuan ay walang tigil din ang kakaiyak oh. ni Zoe habang nakahawak siya sa likod ni Doc Choi. Hindi mapigilan ni Zoe ang sarili niya dahil alam niya sa sarili niya na siya ang dahilan kung bakit namatay si Don Pepe. At habang buhay niya itong dadalhin ng konsensya niya sa ginawa niya sa lolo Pepe niya, habang si Carlos naman ay eh nakatangin lang kay Zoe dahil naaawa siya sa nakikita niya. Alam ni Carlos na siya ang daila ng pagkamatay ni Don Pepe, pero hindi niya hakayaan na makulong si Zoe dahil pinoprotektahan niya ito kahit nasa maling paraan. Makukuha kaya ni Zoe ang mana niya kay Don Pepe? Malaman pa kaya nila ang katotohanan? ano ang gagawin ni Moira para makalabas siya ngayong wala na si Don Pepe. Yan ang ating pakaabangan dito lang sa abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.